Good morning guys. Ayun, happy ano ba ngayon? Thursday. So Thursday na kahapon wala akong vlog kasi nagpahinga lang ako maghapon. Hindi talaga ako lumabas ng ng bahay. Lalo na ng kwarto. Kapag kakain lang talaga. Twice lang ako lumabas ng kwarto. Sobrang sama na pakiramdam ko talaga. Ayun. Until now, sabi ko, bakit ang tagal matanggal nung sipon? Kasi usually, pag uminom na ako ng Newsip, wala na agad yan. Ngayon, grabe, pangatlong araw, no? Ang pa rin ng ko. Tapos, yung lalamunan ko, sumasabay na rin. My God, sabi ko, ano ba to? Siguro ito na yung trangkaso talaga na ewan. Tapos, kahapon is, nagpahilot ako kay daddy kasi yung ganito ko nangangalay talaga. Yung likod ko, yung bato ko, yung basta. So, ito nga siguro yung trangkaso. Kaya, ayun, maghapon kaming nasa nasa bahay lang kahapon. Ayun. Pati nga yung pagsimba ko sa sa Baclaran is nagdovina na lang din ako. sa dito. So, ayun, today is Thursday nga, pinilit ko ng bumangon. Tapos, para bumili ng ng mga uulamin kasi yung quick grocery namin ni daddy nung isang araw is pang isang araw lang ata yun. So ayun, wala na. And then si Emma naman is pinamili namalengke kanina, pinamili sa palengke is yung mga gulay-gulay. Tapos isda kasi mas okay bumili ng isda sa palengke. Ayun, tapos yung kay daddy yung meat slice ng mga chopped meats na isa ko binibili guys sa tawag dito sa supermarket kasi tawag doon, although medyo mahal pero alam mo yung cut kasi niya is tawag dito maganda, hindi katulad sa sa palengke na lalo yung mga buto. Si daddy ayaw niya ng mga buto-buto na crack talaga. So yun, sa ko bumibili niya sa supermarket. Ayan, hinahantay lang namin yung nasa likod namin nasa sasakyan na lumabas para makaalis na rin kami. Tapos nagki-crave ako sa kahapon pa. Alam mo yun sa sopas, sotanghon, sa champorado. Kasi yung weather natin ngayon, 'di ba? May bagyo kasi tayo. Kahapon nga wala din natang pasok mga eskwela. Kaya ayun, mapapansin niyo naman sa boses ko ngayon, ngongo pa ako. Maloko. And then ayun nga, baka later mag-deliver kami sa Pasig if matuloy yung pagkuha sa akin ng 500 pieces na vitamin E. Ayun, i-deliver ko sa Pasig. Tapos may dadaan kami sa Mandaluyong sakto din. So yeah, yan lang guys. Pero naging productive pa rin naman ako kahapon kasi kahit na masama ang pakiramdam. Andiyan na? Andiyan na siya. Ayun, kahit na masakit yung pakiramdam, masama yung pakiramdam ko, na-edit ko lahat ng vlog. Updated na naman tayo. Ano yun dati? May, siya, bagong bili niya yung bagong Ford niya yung Raptor? Oo. Gusto niya ng tips. Asan na? Kumuha lang ng tips sa akin. Asan na Raptor niya? Ando sa bahay niya. Sa probinsya? Hindi, bahay na dito sa may tondo. Ah, okay. Lagi nagaanan mga Seaman. Mga seaman dito sa amin eh. Laging nakausap si daddy tungkol sa sasakyan, yung gano'n. Meron nga di isa nakatira dito, binibenta niya yung Altis niya para makabili siya ng pick-up. Usong-uso ngayon ng pick-up eh, no? Mga stories, fairy tales ang ginawa eh. Sabihin mo ipalift niya, astig yun, kung Raptor yung niya. Oo, gusto nga yung lift eh. Binigay ko sa niya. 300,000 tumataginting yan. Ayun naman niya yan kung seaman siya. Laki ng sahod ng seaman eh. Oo. Sambuan niya lang yan. Astig yun, sabihin mo. Pati ka mo yung gulong, palitan mo na. Yung pambundok talaga. Gusto niya yung ganito rin, TRD. Toyota. Toyota yun eh. Black Mamba. Black Mamba ako yan. Oo. Rhino. Ay, nakakaliw din kasi mga
mga sasakyan ngayon, nilala na yung mga pick-up nga. Ako, aliw na aliw din ako sa mga naka-lift na sasakyan, yung ganun. Ang astig lang tingnan. Lalo na sa ano, pure gold na lang. Lalo na pag ako nagda-drive nito pa uwi, tinitingnan talaga ako pag lumalabas ako. Yung mga nakasabayan ko sa parking. Nagugulat kapag ako yung lumalabas na ng driver's seat, gano'n, sa driver's area. Nakabas na yun dyan. Ang liit na babae, laki-laking sasakyan ng dala. So yeah, papunta na kami pure gold, guys. Hello guys, magandang hapon. So we're off to Cainta pala, at Pasig. Cainta para mag-deliver ng 500 pieces na vitamin E. So, ayun. And then, baka dumaan din kami sa Hyundai Cainta para i-renew yung insurance ni Tonyo. So, ayun. And then, may isa pa kaming dadaanan dito muna sa Mandaluyong pala. Mandaluyong na muna, and then sa Cainta na. So, hindi pa tayo ano pala dati, nagla-lunch. Gutom na ako. Kaya nga. So, nadaanan namin, may ano na naman doon, no? Banggaan. May banggaan na naman. Ano talaga eh. Kaya naku, ingat-ingat ho, ha? Nako, yan na naman tayo eh. Tapos pag nakaadali ka na naman eh, no? Hindi tayo papalamang dyan. Putragis na yan. Kaloka ka. So anyway, tara na guys. Pag lihado, hindi na ako lalaban. Papunta na kaming Cainta, guys. Ayun, nadaanan na namin yung dadaanan namin sa Mandaluyong. So, okay na. Ayun, kumatsaw na kami ng ano, pandesal. Ayun, ang sarap ng ano, pandesal sa Panty Manila. Kaso mas gusto ko yung medyo ano, hindi na mainit. Kasi ito bagong-bago eh. Tapos nung pag ano mo na, parang nagda-drop yung ano niya. Ayun oh. Puro hangin eh. Ayan, 6 pesos pa naman isa niya. Gusto ko yung medyo malamig-lamig na. Kaya kumbaga naparest siya sa ano, sa pan niya ng mga few minutes pa. Tapos bumili na lang din ako nitong soya milk. Tapos ano kay Daddy Buko juice. Ulo, hindi nilalagay. Punta na kaming Cainta. Ayun, na-deliver na namin, guys. Ayan, dito sa Irene's. Wait lang, hinako na to. Ayan, Cainta. Cainta na siya, pero parang ano lang siya, boundary lang siya ng Marikina ata, no? Ito may mga laman dyan. Alin? Yan yung mga malalaking ano eh. Ano? Cactus na tinanim ko eh. Kinuha ko yung mga gilid-gilid na ano. Oh, yeah. So, ayun. Para sa inyong mga skincare needs, punta na kayo rito. Okay? Sa Irene Skincare Products. So, uwi na tayo. Ewan ko, makakadaan pa kami dun sa Hyundai Cainta. Di pa nag-text yung ano eh. Di pa nag-text yung mga... Hawak sa manibela. Ha? Hawak sa manibela. Hawak sa manibela. Hawak sa seatbelt ako. Hawak ka mo lang para hindi lumiko. Okay. Makasagap ka ng drama. Hindi ko bigla yan. We're home, guys. Ayun, dapat didiretso pa kami ni Daddy sa MOA. Kaso, ayun, umulan ng malakas. Sabi ko, uwi na lang tayo. Gawa ng makapagpahinga na rin. Gawa ng masama pa ngayon pakiramdam ko. Ayun. Ayun, third night ko ngayon, guys, nung ginagamit kong rejuvenating set. Na hawak ko din siya. Hawak ko ulit ang NCR noon. So, ayun. Ayan. Medyo nag-ano na to. Nag-lighten na rin. And, ayun na, may nagpipil dito ko. Ayun. Pero ganda nyo yung fairness ah. Makabain eh, no? So, yun. Mag-ano na lang ulit ako. Magsasagot ako online kasi madami pang order. Wala na ano ko, na empty bat ako kanino. As in, literal na kaka-charge ko pa lang sa kanya. So,
ayun lang, back to work tayo kahit na medyo may masama pa pakiramdam. Ayun, hindi pwedeng nakatunganga. So yeah, that's it tonight. See you bukas. So tomorrow, since coding kami, baka dito lang din kami maghapon sa Baler. Yeah, bye! Hello guys, magandang gabi. Ayan, bigla nagkayayaan. Lumabas. Ewan ko anong gagawin namin. Pero bala ko manood ng gusto ko manood ng Lion King. Kaya coding kami, kaya nag-taxi lang kami ngayon. Tapos bibili pa ako ng extra pabango sa bahay. Doon sa yung dalandan. Yan, para ilagay ko din sa ibaba naman. Kasi yung isa nasa taas. Hi guys! Magandang hapon. So today is Saturday na. 2 days ata akong walang vlog or 3 days. So ayun, kasi nagpagaling muna ang lola nyo. Pero ewan ko, nahalata nyo pa rin sa sa boses ko na medyo parang may pa sa ilong ko. May something pa nakabara sa ilong ko. Tapos nakakaasar kasi after sipon, ubo naman ngayon. Nakakainis. Kaloka. Pero at least hindi na masakit yung ulo ko. So nakakapagtrabaho tayo kahit na nakahiga, yung gano'n. Nakahawak tayo ng cellphone. So ayan, we're off to a supplier. Ayun, mag-check kami ng mga bottles for kasi yung bago namin na underarm cream, kasi ako magsusupply sa Manuf nung tag dito ng bote para mas mura kong makuha or mas mura yung bigay nila sa akin. So ayun, so mag-check pa lang kami ng sa isang supplier ngayon, kasi may nakita na ako online lang, kaso medyo pricey siya para sa 30 ml na pump. So sabi ko magtitingin ako dito sa isang supplier namin, baka sakaling mas cheaper, 'di ba? Malaking bagay na kasi yung piso ang guys. Piso ang difference, or 2 pesos to 3 pesos. Ang laki ng diferensya nun, kasi kung order ka ng mga libo-libo, 'di ba? 1,000 pieces na lang sa 1,000 pieces din ang orderin mo eh. 1,000 na agad 'yun, 'di ba? Masi-save mo. So ayun, kaya kailangan nag-ano tayo. Tatawag doon natin. Ha? Hindi, yung nag-check ba? So, ayun. Lang ang pupuntahan namin today. And baka pumunta kami sa bazaar. Hopefully, maabutan ko si Mami V. Ewan ko lang kung nandun pa siya ngayon. Kasi sabi, napanood ko sa vlog niya is 2 days lang ata siya. So, today Saturday naman, diba? So, baka andun siya. Di ko alam kung maabutan ko pa siya, guys. Kasi, ayun nga, di ko alam kung magtatagal ako dito sa sa supplier ng bottles or what. Pero, pupunta ako. Pero pupunta. Ang arte. Pero, pupunta ako nga. Kasi may check ako na bag na gustong gusto ko. Pero, pag hindi, siguro tomorrow na lang. So, that's it for today, guys. Nagpaalam agad. Hindi, I mean, yeah, babalik pa ako mamaya kapag kami ganap pa. Alright, so, update pala sa ginagamit kong tawag doon, Rejuve na bago kong hinahawakan. Hindi to Dalskin, guys, nakakaloka yung Dalskin. Nakakainis na. Wala pa rin yung stock ko. Natenga na yung kaperahan natin doon. So, anyway, ito yung bagong hinahawakan ko. Ayan, peeling pa rin ako sa may nose area. Tapos, yung ko nga, pimple marks ko is naglighten na siya ng bonggang-bongga. So, hindi na halata. Ay, side mirror ko. Hindi ko na rin mahalata. Sorry. So, laters! Dito na kami, guys, sa MOA na naman. Ayan, nabili ko na yung yung MOA. Pumuputok talaga yung ubo ko. May something sa lalamunan ko. Yung galing sa ilong ko, napunta sa lalamunan ko. Ubo naman ngayon. Anyway, ayun, samples pa lang naman to, guys, ng paglalagyan ng nung ano ba yun? Ayun, tatumba nung underarm cream nga. So, yeah. Traffic dito na sa SMX mismo. Ano yung SMX? Alis na ako dito. Oh, kakaliwa ka dyan sa Mitulay. Sa
Ano? Eh, pero pwede palang magano dyan, ano? Ano? Pwede kahit dito sa ano, mall mismo. Main mall. Malis na ako eh. May ano pala doon, oh. May tawiran. Puntang SMX. Ikaw ba? Saan mo gusto? Pwede rin dito. Dito na lang? Sa mall? Kasi yung parking dyan sa ilalim ng SMX, medyo mababa yung ano, clearance. Oh. Dito na lang tayo sa main mall na lang. School na pala to. NU, National University. Kung di ako nagkakamali. Yun lang naman ang ano, diba? School na ano. Ayan o. Dito na kayo magpapark. Katabi siya ng Microtel. Kasi sarado pala doon sa ano, Dep Store. So, yun lang yung SMX. Tatawid na lang din kami. May tawiran na din. Ayan, lobat pa ako. Good luck naman. Man, obligasyon mo naman kasi mag-charge. Hindi ka-charge. Ewan ko, natamad ako ngayon mag-charge kasi ng mga battery. You're sickening. Hindi, tapos, kahit sa pagbablog ba, ang tinatamad ako. Masya ba? Mas magkasya sana. Oh, no! Ayun lang. Baka mababa yung ano. Hindi kasya. Ay, ano lang naman yan, PVC lang naman yan eh. Ikaw na. Sige sir. Op. Oo, saktuhan ah. Sakto. Nagkakano talaga sila. Sinukat yung ano sir. Op. Kasya pala. Ayun. Yun lang mahirap kapag lifted yung ano, yung sasakyan nyo. Kasi yung mga parking, mga ano, parking. Lalo na pag sa loob ng mga building, mga clearance minsan ang bababa lang. Hindi ko makakapasok. Yung partida, ano pa lang ito, 6 inches pa lang ito si Tonton. Pero ang hirap nang iano sa mga ganyan. Lagoat. Lagoat. Tapos gusto pa ni Daddy 8 inches. Hindi na tayo nagkasya. Para sa masses. Hindi, kasi nga sabi ko sa kanya, tawag doon, sige, maghanap tayo sa taas pa. Tataas pa to kasi papalitan pa yung rim neto eh. Lalakyan pa yung gulong. So, bali mag-8 inches din talaga yung taas neto. Taas na yun. Yun ah. Not. Hindi? Oo, alip na yun. Lifted na ba yan? I don't know. Meron palang ano dito guys, Pet Expo. Sayang, kaya ang daming pets. Ayan. Kahit sa Kalamingon, may pets. Nakakatawa. Nakaka-happy lang. Oh, naka-shades pa siya. Ang yabang niya. Ay! Ayun lang. Ayun lang. Behave dapat. Ayun. Tingin kayo mamaya dyan sa loob. Sa Trendsetters muna tayo. Ayun, dito kami guys sa ano, Pet Expo. Kabukan ni si Bruno, yung alaga nila. Ayun, mas nakakaliw dito. Ang boring doon sa ano. Sa kabila, same na na paninda. Ayan. Wala pang ano rito. Ayun guys, papatanggal ko lang itong extension ko. Humaba na siya eh. Ayun, sawa na ako. Kaya tanggal na natin. Back to na tayo, normal na ko. Para mapaliguan ko yung si Groot. Ayun. Si Daddy. Sasamaan lang ako. And sama na natin yung pedicure. We're home guys. Ayun, lang ako, nagpalinis lang din ako ng nails. Pinatanggal ko na yung dati kong yung extension kasi naiirita na ako pag mahaba na. Parang feeling ko matutuklap na siya. So, yun, pinatanggal ko na rin and then ayun nga, nakita ko si Mami V. Kaso ang daming tao, naiya ako lumapit. So, at least nasilayan ko siya, diba? So, ano ba yun, Daddy? Nagbablog ako. Kaloko nito. So, ayun, hindi ko na siya nalapitan. Pero nakita ko talaga siya. Hindi ko rin siya na-vlog na gawa ng namatay naman yung battery nitong camera ko. And nakalimutan ko na may dala pala akong extra. Kaya, ayun. And then, after dun sa Trendsetter, pumunta na kaming sa Pet Expo nga. At mas naaliw ako dun, guys. Mas naaliw ako.
Lalo na si Daddy, kaya yan. May mga napamili kami for the pets. Wait lang. Ay, nako. Lasal. Paano ba? Adit. Ay. Sabi ko sa'yo, maliit eh. Hindi yan liit. Sakto lang. Hindi na ako. Wait lang, lahat kayo may damit. Ouch! Ano pa yan, Maggie? Maliit, Daddy. Hindi. Oh, maliit. Hindi. Okay na. Ay, nakaano na. Meron na pala siyang naan eh. Oh, si Yung pa daw. Daddy, may bibi, oh. Oh, ingit. Oh, sabi sa iyo, maliit. Titingnan mo, namimintog yung ano nila, oh. Hindi Sanay lang yan. Wala, maliit talaga yung nakuha mo. Marirestrict Hindi yung... mga large yan. Kung nare-restrict sila, di tinanggal nila yan. Sabi sa'yo, mataba to eh. Yung maluwag nga yung sa tiyan niya. Eh, yun dito ang kailangan maano eh. Ayan, nakalas. Oh, eh, pangit. Ang liit eh. Pangit eh. Ang liit eh. Lalo na yung kay Junior. So, ito nga yung mga pamilya namin, guys. Aliw kami sa Pet Expo eh. So, mga damit. Oh, napaliguan na yan. Tapos ito kay... Kanino to? Kay Groot? Kay Groot tong malaki. So, ito 400, 499, 400 na lang siya. So, si Groot lang yung isa yung damit. Sila tagdala-dalawa sila eh. So, ito para doon sa dalawang babies. Tapos ito, kanino ba to? FEU. FEU. Large. Ano? Large. Yung. Tapos may free, ano pa, ganito din. For every 500. Yes, naligo na yan. Oh, shoot mo. Sige. FEU. Ay, naku, hindi rin magkakasya to. Ano? Nairita ka ba? Si Maggie, tinayo. Nakapink talaga. Maggie! Yan si Poknat, UP, si Yongyong, FEU, Ateneo, Lasal. Meron tayong liga rito, guys. Ala! Nairita ka? Si Groot lang ang wala pa, pero binila namin yan. Gawa ng di pa nga siya naliligo. Bukas paliguan ko siya. Para palagyan na din siya ng damit. Ateneo din si Groot. Cute. Katawa. So, ayan. Mga pinamili namin sa Pet Express. Hana! Nag-enjoy kami doon. Ay! Nag-enjoy kami doon kasi ang daming pets. Kami lang yung walang pet. Nakipet na lang kami doon. Ayun, ito kay Poknat din to, kaya kay Maggie na lang din. Ay, hindi, meron pa pala. Ayun, kay Poknat nga itong isa. Ito siya kay Maggie ulit. Tama ba? Ano ba size nito? XL. So, ito XL din. So, yun. Tapos yung mga free nila para may pamalit sila. Ayan. Bali, tatlo pala pamalit nila. Kakatawa. Ulo! Ano yan? Tapos, sa bazaar, ang nabili lang namin sa bazaar is isang short. Ayan, wala yung hinahanap kong bag na ano, naratang. Wala. So, yun lang. Short lang. 350. Tapos, ay, yung kainan pala nila. Nakabili din ako sa Pet Express. 40 pesos lang to. Kasi may mga, ano na, yupi-yupi na. Pero okay lang. 40 pesos. Carebells. So, bumili akong 4 kasi yung classic na kinakainan ng mga perbebes na si Kami tsaka si Kali. Oh! Inaano na naman, oh. Nasira na. Tapos, eto, bumili si Daddy ng straw. Kasi minsan daw, mga pag bumabiyahe kami, mga strawless yung mga napupuntahan namin, ano. May mga lugar na strawless na. So, yun. And then, what else? So, bumili rin ako netong, yan, pangkuko. Yan pa rin, may mabili lang. Pagtripan ko na naman na magkuko-kuko. And then, what else? Ayun. Jersey ni Daddy. Yan. Yan lang. Ano pa to? And yung pabango niya pala. Sa TFC. The Perfume Factory. Tama ba? Ano ba yung TFC nila? The Factory
Wala, nakalimutan ko. Basta TFC yung ano. So, nakakasamahan ko to sa bazaar lagi. Ayan. Yan. Ay, ito pala, The Fragrance Collection, The Factory. The Fragrance Collection, kaya siya TFC. So, ang ano nito is Bulgari Extreme. So, super bango nito. Favorite ko tong suot ni Daddy. So, that's it lang, guys. Yung bazaar namin. Ay! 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 Ay, Grote! No, no! Grote! No, no! Bukas si Grote ang paliguan ko. Miggy! Cute-cute naman ang Miggy namin na yan, ay! Kung alam lang namin na may pet expo dun, eh. Nagdala sana kami ng ano. Kahit isang pet. Yeah, sakto na paliguan ni Emma kanina. Ay! Walang pagkain dyan. Tigil ka. Gondo. Kaso dapat, Daddy, next, ano na yung kinuha natin, eh. Kasi, ano, mataba sila. Healthy ba? Healthy.